Penning Bay. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol, Tagum, Penning Bay. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol, Tagum, Penning Bay. Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamalahan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kaluwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo, ay ibinigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap, at nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay ibinigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumulwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan. At ako'y paririyan sa iyo, Amang Banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan,
yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan. Yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at ang sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanal mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon din sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay mangagpakabanal sa totohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa akin ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala na ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig, na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin, ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumaong kasama ko, upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Nabasa na po ang San Juan 17. Manalangin tayo. Malugod ang mapagpalang kaya kami pa. Ginoo, pasibayo ay na naman po yung kekeng masayang kayabakan. Yan pong kaorasan pa, makanyanda kang pasalamatan at pupurian. At nung makananong dininan mo kensi ka na ng pagkabi hanggang yan ni Diyos ko, malaya keng gagalo, kambenan ng kekang lugod ang pungupaya kaya kami. Ikpang banalala kaya kung ayablas ka rin dapat mong mangayap kaya kami. Nung aliwa mo yung purian dakat samban, king kekang pang-espiritu ang po aking katutuhan. Yan pong kaorasan pa, makanyana kaya na naman pong misasan metong, kung ini po yung nagdo na ning sabat. Yan pong kaorasan pa, dinan may pusan ng kabyas na ning balang metong kaya kami. Malaya mila po sana nga gawa rin kekeng balang pag-aralan, itanam la po sana ka rin kekeng puso ang pong kaisipanig pa. Ikpang banal balong minungi kayong magkalob, karing kekeng dalungan pong kayadwanan keka, nano man na lang masulit. Uli kayong kibalo, kingega na gana. Ikpang banal, pakpanalangin mo naman po sana yung aldoming daratang. Ikpang banal, laot mo po sana kaya kami ing nanumang sakit na ningyato. Antimoy bagyo, danop sakit, biglang kamatayan, tornado ngayon ng mga sikan. Ikpang banal ay minapusa na maryaring hasaksyan pa yung makatakot at pinandit ka rin kekeng panimanman. Nunay dala mo na mo po sana ketang alang mapinsala na anumang ka rin kekang lelangan. Makanyan mo naman ikparing hanggang manandaman. Makanyan milaragong ilalapit at pakisabing mayap keka.
lalong-lalo na igparing king balena ning ampunan. Igpapisan mo na po sanang liim ka rin kaya kang mapagpalang gamat tanggapan danay po sanang sikanan. Bamirarugo nga kayabi ang gagawa, tutupad ka rin banal ming katungkulan kaya ka. Igpang banal pa si bayo, di hanggang manandaman, o rin hanggang manungkulan king kikya. Igpa, dinan mo kaya po sanang sarasariling kabyasnan, manatili kaya po sana king lagi kay king kayaos. Ikabalo minungi kayong magkaloob na anong manalang masulitan niya kaya kakipilit makisabi nga lang patuloy. Igpang banal pa si bayo rin na mo po rin dit ming kayadwanan ngayon kayabakan. Tanggapan mo po sanang mabanglungayin king kaya kang banalayarapan. At tanggapan mi naman yung limong pamipala po yung kaya kang patnube. Yung lagyo ng Yesus sa kikeng tagapagligtas. Yan asa po dakal po sa
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungan na ukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pakikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigan hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos na tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pakikipag-ugnayan sa mga banal o matataas na Espiritu o kabatlayaan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakilala ng mediuminidad. Nabasa na po ang doktrina.
ganap yulasang ayarap, ding balang ke kayong kasarilinan, atin ng kabanalan, ampon kalinisan. Melinis na ko sana, King amano ning Ebanghelyo. Bayong ngarapat, ding sablang bage, ang makaukol, King kaburyaning Diyos. Ayating kapuri-puri, ampon pamipatula, King banal ng ngarapan. Pablasang ing mabiyayain apami pasalamat, ayating tula, iti yaing tune matatanggap, arapaning Diyos. Kalam, ampon upaya, kekoyang tanggapan. Pamipatalagayong King kayaldawan na iti banal latipunan yung tuluta na sanitang mayupayang ginung ing ibalabal ne karing balang katao ingalang hanggang lugod na ampon pamipala na. Karing kekong sablang ati yung mig talaga, mig sakripisyo at mig kapilit, alinakad, eskwelahan ning biye. Pablasang kinguli na ning kasalpantayanan yung iti yaing matibe ugnayan yung ketang metong adios. Kapamilatan na ning kekayong pamakirandam kareting banal ng kautusan. Ditak-ditak, ing milalapit kayong ketang tunay ng kapamintuan. Pablasang iti metong yang dalan, apain turo, king kayang kawakasan. Wagas sa lugod, ampon kabiasnan. Kapamilataning ke kayong pamakirandam, malilinis kayo. Nunging balang ke kayong ngaramdaman, ke kayo lang daraptan, ayating tula, ingke kayong pamanggalo. Kinguli na niti, kapamilatan ingke kayong kasalpantayanan, biyaya yang maragul, ingke kayo daratang. Kinguli daring amanong alangtok ng adaratang miyapag harapan niyo. Ay ti babyelang sikanan, karing balang ke kayong katawan. Ay ati yung mamitbit kinan.
Pablasang kingulinaning ke kayong pamakiramdam, mabibinyag kayo, kareting amano ning Ginoo. Dapat, amanong binyag, nung soryanye ampon pag-aralan nyo, at nungkot nanda kayo, dakhal ke kayong talasuyo ning Diyos, inge na balo iting kabaldugana. Dapat, manong binyag, iti mga intuliran niya mo, kareting ganap akaisipan. Atin ng pamangilala, karing amano ng Diyos, amalyaring tumanggap. Karinya miabye, amanong binyag. Pablasang karing aliwang sekta ake kayong ababatsawan, metong akaparalanan, ing karelang gagalawan, ing mesabing danum. Antimong depata ng Kristo, ay ti papalbugda. At king miyaliwapang paralan, akarelang gagawan. Dapat, kelwat na ning panahon, ake kayong pamagaral, eskwelahan ning biyeyo, ditak-ditak sana, ating kayong asisimpan, kingke kayong dapukanan. Banting upayang, nung atin mang mangutang, ating kayong balong pakibat. Nung talastasan niya ang ponsuryan, ingke kayong kapag-aralan, nano ing sasabyan ng Ebanghelyo. Mumugit king mesa, baslayan min santong kasulatan, king Mateo 3:11 yan. King Mateo po 3:11. Ako king katutuan bibinyagan dako king danum, king mananisi, dapat ing datang king tauliko, mayupayaya pa kanako. Eku bagyaman magdala ka rin kayang sapin. Ya binyaga na kayo king Espiritu Santo, ang po king api. Ay tapo. Salamat ng dakal, king ati yung kabiasnan, apamangan, amiya pag-harapan niyo. Ngana, ako king katutuan, bibinyaganda kayo, king danum ampon pamanisi. Dapat, ing datang talwi ko, mayupaya pa kanako, at iya, binyaga na kayo, king Espiritu Santo, ampon king api. Pablasang, ing mesabing danum, iti metong yang meging kasangkapan, anong king piyakitan, iti babyayang pamaglinis,
king katawan ning tao. Dapat nganing makasulat at ing datang talwi ko, binyaga na kayo, King Espirito'y Santo, ampon king ngapi. Aing buri ng sabyan, potang tinggap me ing Diyos. Kailangan ing sumalpantaya kayo. Maniwala kang ating kang Diyos. Apaniwalan. Uling itiya ing sisimbulong Espiritu Santo. Pablasang ing Diyos Espirituya. At itang aral kingke kayong puso ay babyenan ng Diyos akautusan, itiya ingapi amalyaring durulok karingke kong kasalanan. Pablas ang ingdanong, iti wawasana ing nanumang dinat, panlinis siya king katawan, iti mga intuliran niyang pamanisi king kayong kasarilinan. Dapat ing tune binyag, detireting aral, ay tuturuda ke kayo. Banting upayang yun na pasibayong babalikan, ing dewakan, ake kayong gagawan. At mikaatin ng kabaldugan, ing balang ke kayong kapamintuan. Kinguli na niti, nung ing balang dayi, daratang ya, ketang oras apaman lapit yu ketang Diyos, iti ausan yung konsegra. Ing konsegra ing buri ng sabyan, iti bayamong mipabalo, kingati yung ilalapit yung dayi, o supling, king Diyos, nung nanuman itang ngati yung daratang ng panahon, ing nanumang signus, anong nuka rin malyari ng ingatan, ing kayang kasarilinan. Bangking kayang pamandagol, makanya niyang maingat. Uli na pablasang mbalo na ingaldo ng daratang. At inkonsegra, iti ilalapit yeking Diyos, bayang mayaus, Kristiyanos, inganak. King uli na niti, dakal ke kayong talasuyo. Ding bage akabyasnan amiya pagke kayo. Alang kabaluan nyo. Sana pilitan yung imbutan ditak-ditak, kingke kayong pamagaral, aldo ning sabat, ating kayong kabyasnan asimpan. Kanita, miating kabaldugan, ingke kayong kapagalan. E bukod, itang ikayong makaluklok, ampon makiramdam. Pagkatandanan yung
alayang ulaga ing nanumang kapasalamatan, nanuman nalaga kadagul ingke kayong ayambag, kingke kayong kasalpantayanan. Nung alang tula, king pusuyo, ingke kayong gagawan, alang kabaldugan, ingke kayong kapamintuan. Nung nanuman, inggewayo king lupa yung tao, iti mo naman, ingdepatan nyo, kingke kayong Diyos. Ing Diyos, masayayang magkalub, mamablas, karet ing anak ng ating katapatan. Ating tula, ing kayang pamanggalo. Pablasang, ing mabiyayain, ama tatanggap harapan ng Kristo. Ya iting maya padapat, ay ating tula, ating yumo, ating banglo, ingke kayong daraptan. Kinguli na niti, mapanalangin kayo. Pablasang, pamayari, ingati yung lulam, adaratang. Mabatso pasibayong, ingalbog, kingaliwang lugar. Makanyan mo naman, ingke kayong atatangalan ngini. Ing kaguluan, yalati, nune, dagulya. Ating danok, iti laganapya. Miyaliwang kapanandaman. Ingati yung gugulong. Nasabyan ng taong, anak yapa mo, ampon masikan. Tutong makalunos, ing nino man, ing mibili ketang ngablang, nung datang oras, yame ka paglami, at alayang kapagsadian. Makanyan mo naman, kekong sablang at iyong daramdam. Bukod sana, ing talapakirandam kayo. Nune, ipakit at ipalto yung ing tunay katotohan. Ing tunay kayong talasalpantaya. Ganap ng may binyag kareting amano ning Diyos. Tunay tinanggap karing banal ng kautusan. Ating mayayakit banglo ampong yumo karingke kayong balang dapat. Misasan metong kayo, makanyan mo naman din kaya kayong kapatad, ayatsu, king lagyuning kapanandaman. Kakalingwan nyo, ingke kayong obligasyon, maging kingke kayong pamanalangin, iti yabe yung. Ninuman at no karin laman, pilit yusanang ngaduan, ing sabla, mirinan niyang katahimikan, ampon kapayapan. Pasibayo, deti kabyasnan lang,
ibat kin Diyos. Tinapelang babiesi kanan, karingke kayong katawan. Tunep insanang ayarap yoding ke kayong balang sarili, ingatin ng kabanalan, ampon kalinisan. Ayating kapuri-puri, ampon pamipatula, ing balang ke kayong gagalawan. King lagyo ng Diyos, ampon ing saup na, at ing patnubenan, ing Espirito'y Santo, lakwan damitan. Hello, hello. Isa pong magandang umaga sa inyo pong lahat. At una po sa ating mahal na Panginoon, narinig po natin ang sinabi ng banal na batlaya o banal na espiritu na sa umaga pong ito ay nagbigay po siya ng mga karunungan sa atin sa pamagitan po ng ating tema. Ay mayroon po tayong mga kapatid na nakahanda upang magpatotoo sa ating temang tatalakayin sa umagang ito. So, wala pong gaganap sa mga kabataan? Wala. Okay, sige. Kakanta po ang mga kabataan po natin. Sa
po ang basket natin. Hello. At bago po ang lahat, tayo po ay magpasalamat sa Panginoong Diyos sa kanyang mga kabutihan na idinulot po niya sa atin, bagamat man po tayo ay maraming pagkukulang, ay hanggang ngayon noon at ngayon hindi po tayo pinababayaan ng Diyos. Talaga po ang Diyos ay tunay napakabait. Higit sa lahat po, at siya nga po pala at magandang umaga pala po sa inyo. Saka po, mga kapatid, tunay nga po ang Diyos, ang banal na Espiritu ay patuloy pong nagpapahayag sa atin o nagpapatotoo kasama ng ating mga Espiritu. Di po ba? Tayo po ay mga anak ng Diyos. Paano po kaya tayo o natin mapapatunayan tayo po ay nananampalataya na ano po? Mga kapatid, ang ating pong
tinatalakay nating tema, ay dudugtungin ko lang po, ay halos po ipinaliwanag ng ating banal na Espiritu kung paano po tayo nagkaroon ng kaalaman tungkol po sa ating dinadalang tema. Ano po? Ang tema po natin, binyag, konsegra, at alay. Ano po? Mga kapatid, marami pong iba-ibang uri sa pagbibinyag ayon po sa mga pungol o bata o na wala pa pong kaalam-alam. Yun po ay common sense na lang natin po. Ang mga gayon ibinibilang na lang po na ipinapakilala o nakikianib sa simbahan dahil po ang bata ibinibinyagan, yun po sa ating nalalaman ay wala pa pong nalalaman ang batang binibinyagan. Subalit, mga kapatid, ang tunay pong binibinyagan, narinig po natin ang banal na Espiritu, yung mga may sapat na gulang, tulad po ng hindi pa ganong nakakakilala sa salita ng Diyos, nalalaman na po ang masama at mabuti. Mga kapatid, kung magbabasa po tayo, ito po ay nakakaragdag lamang sa ating mga kaalaman. Sabi nga po ng banal na Espiritu, maigi nga po yung tayo nakakapag-aral, higit sa lahat po sa araw ng ating pagtitipon sa araw ng Sabat. Magbasa po tayo dito sa Hebreo 5, pakilagay lang po sa screen, sa 13-14. Sa Tagalog po, sapagkat bawat tumatanggap ng gatas ay walang karanasan sa salita ng katuwiran, sapagkat siya isang sanggol. Di po ba, mga kapatid? Kaya po ito, ay para lamang na yung ating napapag-aralan ay para po makihanib lamang sa simbahan na bilang isang Katoliko o isang Kristiyano o Espiritista, tinatalaga po sa loob ng simbahan. Yun po ang ating mga natatalakay sa ngayon. Dito po sa 14, sabi po, ngunit ang pagkaing matigas ay sa mga may gulang, sa makatuwid ay doon sa mga sa pamamagitan ng pamimiasa ay nangangasanay ang kanilang mga pakiramdam upang makilala ang mabuti at masama. Alam po ninyo, mga kapatid, talaga pong ito'y tunay ang pagbibinyag, pero mapatunayan ko lamang po na ayon lamang sa ating napapag-aralan, ang binyag po ay napakaalaga po. Ang binyag po o bautismo ay isa lamang. Ang binyag po at bautismo ay ordinansya sa Ebanghelyo ay mahalaga sa kaligtasan. Di po ba? Mahalaga po sa kaligtasan at sa kadakilahan sa kaharian ng Diyos. Kaya po ang binyag ay tunay pong mahalaga. Mga kapatid, isa lamang po ang binyag kung ito po ay ating pag-aaralan. Basahin po natin, tumungo tayo sa banal na aklat, sa Mateo 28:19 hanggang 18, hanggang 20. Buksan po natin. Dahil dito magsiayon nga kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa. Di po ba? Na sila'y inyong bautismuan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Iisa lamang po ang bautismo. Ang binyag po, bautismo, nangangahulugan, tayo po, kung nakakaalam na tayo sa matagal nating pakikinig sa salita ng Diyos, tinatanggap po natin. Yun po ang pagkakaalam at pag-aaral natin. Tinatanggap po natin ang mga salita ng Diyos kung ano po ang ating dapat gawin. Kaya po napakaalaga po ang bautismo.
Kaya noon, nagsalita din po ang ating Panginoong Kristo sa kanyang mga alagad bago po siya umakyat sa langit na ikalat at bautismuhan ang lahat ng tao sa dulo ng mundo. Magbasa po tayo uli, buksan natin sa gawa, dito po sa 2:38, kung di po ako magkakamali. So papandayan na katamo nga lang patugot, nakalupa na po ning palang. Ne po, potang gawa ning meto nga panday, kaya tangapi talagang dulukane, silabane, maging bayayo. Kalupa tamo mo naman po itamong tao. Ing Diyos salang patugot, papandayan na katamo, karing amano, bang maglubos tamong tune dalisi, ing kaya katamong pamanyal pantaya, king kaya katamong Ginoo. Uli po nga lang patugot, ding amano daratang laking kaya katamong kaisipan, tuturudala po nga lang patugot kaya katamo, ding banal, ding tatalakad keni, so ala pong masasayang kaya katamo, mupin, pota pong ing meto nga talasal pantaya, nung yan nalapuy sa gawa, yan nalapuy sa isip, ne po, yan po yung maragulayamon kaya katamo yan. Nung deta pong darandaman tamo, antila pong angin, alinob keni, kaya balugbog tamo, at kay batlin wala po kita. Pero makanyan man po, siguro tamo po dakalanti kaniti, nung detang darandaman tamo, papabrian tamo po, nalulwala mo, kaya katamong meto nga balugbog. Nune, pepalugtala po keni, uling kaya bilang tamo po, pilantamo bilang. Dapat, king kabilangan na iti, ing Diyos sabi napin, ne, tamo, po mamili king kelwatan tamo, king kasalpantayanan na iti. Ne po, nung minsan natin pong bayong talasalpantaya, mas matibeya kiyatang maluwat at talasalpantaya. Ne po, anya po, bane-bane po yung kikatamong kabiasnan adadala na kikatamong ng Diyos. Sabi napin, grado por grado, nya po makanita po yung kikatamong pangayat yungin. So, keng ikikatamong pong pamagaral, na po karagulan pong maluwalas yung kikatamong kaisipan, na sana po rening amanong darandaman tamo, ela po malyaring masayang. Ne po, anya sana kaluguran kong kapatid, pengari, iyan po din kaya katamong darandaman, tunelang pagawaan at parapot kaya katamo ng Ginoo. Uli pong ing Diyos, manintun niya pong tunay ng kakaluguran, kalupatamo, manintun tamong tunay tamong kakaluguran. Sagli mo pong sabihan, yako kakaluguran mo. Dapat, potang masipit, ne po, no karnya yung tunay kaluguran. Yung tunay tamo pong kaluguran na lapong aliwain kaya katamong Ginoo. Uling sabi napin, king kanawan, king kasakitan, ne, ing Diyos palagi pong atyu king siping tamo. Ne po. Nya sana po potang atyu tamo, kitang kabiguan, kitang kasakitan. Ne po. Tamo po milalako pagasa, uling ing Diyos palagi pong makirandam, karing kaya kayong anyawaran. Kailangan po, potang manyawad tamo, itapin po, pota po ng ating tamong koneksyon, yung kaya katamong Ginong Diyos. Yaka pa man po manyawad, pagkalub na niya po ng kaya katamong Ginoo. Balo na po yung lalamana, ng kaya kang isip, ng kaya kang puso, nung nano'y ngibulong na. Ya po yung kaya katamong number 1 ken, makipag-ugnayan tamo. Kaya, alaya pong kialiwan, king kaya katamong pengari, lalo na rin pengaring babay, uling dinganak, menibatan lakarela, darandaman da yung sakit, darandaman da yung pamangailangan da, ringanak. Ne po, naman po sabihan ng anak nung mangailangan nyo, paman, tudwang na nening kaya kang pengari, lalo na po nung maganak ka, kampong mapaminto kayo. Ne po, kapaman manyad, dirina na ka. Yan po yung lugod na kay katamo ng Diyos, dakalapuring malyaring makapagsalita pong mamaya pa mag-aral kay katamo ng aldong iti. Lalo na po, retang malwat na nga magsalita po ito. Aalingwan da po yung pamagsalita kay ngarap, ne po. Lalo na po, retang may maglako kay tiging kay katamong bansa. Ne po, di nang tala pong pagkakataon.
Brother Boy po, lalawe po, tabisayan talak, adanya din ng keng oras. Ini po, paninayin tayo po, mika taon at suya po nga ningal dong ini, paninayin tayo. Ini po, metong yan namang masipag kaya nakan kanita. Anyapin po, nung nokarin tamo po, mita naman po, mita talaga, bisa tamo po ang pongali, mibalik at mibalik tamo. Maya pa oras po, kikungan pong kapatid niya pong pengari. Balak sa po, dan ako akait kita, lakap pala kong sa skin. Makanya naman po, at hindi po kasantingin tema ngeni. At tungkol niya po kay binyag. At yung kikataang pong pamag-aral, kay kasalpantayanan, talaga pong nga pong katas. Hanapin po ning kay English, learning is the process of success. Kaya po, kikatamong ngayon iking kasalpantayan, mayayakit siya po. Nya, din po nga anak la po, maswelo la po talagang ngayon. Uling pong, atin na pong sistema, yung pamag-aral. Ikit ko po talaga, uling pong ngayon, ipapo talaga migpulong. Hindi ko na po talaga ipamagbayo. Nya po, continuous tamo po yan. Baka nita, panyatan na po ni Aldo, talagang kaya tamang kasalpantayanan, mayakit siya. Ang pangmatangal niya, kingkikatamong pamag-aral. Ako po. Ngayon po, nga na po ning banal kasulatan, nga na po ning banal kami lang din, king kaya pong pamati, binyag po, alwa po rin ang anak nilang bibinyagan. Nasabi niya po, karanggang minunang magsalita, pero po yung tutulad talaga, itamo pong mag-aral, at na pong kapanwalan, king kasalpantayan, at na pong kapanwalan, o at na pong kaisipan, kabaluan, ila po rin bibinyagan. Alwa-alwa pong klaseng pamanayin, pamaminyag po igagawan da, din pong katoliko, makanalo pong maminyag. Impari po, potang binyagan na kayo po, potang taloy na po, tugtugan na pong daming anak. Tayo po katangkat, tugtugan na pong anak. Po. Kare po kalawang kasalpantayanan, makanalo na pong maminyag. Sabihan na mo po, yung anak, may binyag na, king lagyo nagpa, o ng anak, ng Espiritu Santo. Yung anak, may binyag na po. King Espiritismo, po tapong binyagan na po, yung anak, nga man ang tampong konsegra. Sabihan na po yung kayang daratang. Nung nano po yung signus mo, nung nano po yung gawa na ng anak, po tandagulya. Na pong kasanting, abalo tao po, paborya po, kaya katamo pong pengari. Kaya po makanyan eh. Abalo po yung daratang na, nung inak ini, po tama kanya na edad, walong banwa, maging honorya. Kindahat nga panahon, king kanya na edad, king betsuno ya, maging presidente ya. E po masanteng na eh. Pagsadyanta na po, king kanya na edad, walo yung banwa, ingatan me, uling at indatan nga sa kuna, king anak mo. Ne po, advance na po. Makanya muna po, king kikataang pamagal, talaga advance siya po. Ne po, niya po, ang gano'n ko na po, Ken, hindi ka na kung pinsabi kayo. Siguro po, nakala pa po rin bisa magsalita. Baka kanita po, may kayo na pong iranin na lang ng pong oras. Salamat po, Kiyakungan. Dakal pong salamat. Eta mo may pakarinay kang kaya katang kapatid. Reni po yung kaya katang kapatid ay ni maging ama president siya naman po kanita. Anya pong minuna, ama po yung aman wanda kaya katamo yan eh. Angeles, Mabalakat, iya po. Ila po linakad lang ang timong manungkulan kalupada rin kaya katamong kaya nakangeni. So, yung bini po ya po mama ko. Since pa po at tanang atinang kaya katamo kaya tiging Sibol o rin aliwapang sentro. Atina po talagang manalakaran kaya katamong kasalpantayanan at ang gapu ngening panahon na iti. So, maragul pong metong manaki katami ni, lalo na po kareng bayong generasyon na yanak. Uli pong masyado pong matas. Po, ako nung minsan itang gagawan dek man masyadong balo. Uli na po ning kaya katamong presidente kaya kareng kayanakan. So, may garal na po rin.
Anya po wala pong lingid po, tapong miyangat po yung kaya katamong pamagaral. Dala nakatamo naman kaya tangangat na ning kaya katang kasalpantayanan. Maging dalan niya po. So ngani po, Reni, ano po masyadong ela po mag-text to Reni or nano, bagay magpatutula mong kareng-karelan biye. Ne po, nung nano mo yung ikit dam po nga obat manatilila, matibe, matatag, king kasalpantayanan na iti. So po tang atsuye yung pagsubok kaya katamo po balo nung nanong gawan tamo, pero po potang lumapit tamo, kaya katamong banal, espiritong tutuburan na kaya katamo ng Diyos. May pagkalublapuret ang kaya katamong kayadwanan. Uli pong yung kaya katamong aligan, po yung kaya katamong sandigan, king balang pinandit, yung Diyos po yung magkalub. So wala ko pong aliwang ausan nung aliwa yung kaya katang kapatad. Pekayarap na po ba ang taak? Brother Ray po. Brother Ray Miranda. Kaya paninayin tayo po. Bakit po? Eh, bugla akong lumuwanan din po eh. Muna po, yung kapasalamatan kin Diyos, yung yabot ko. Balaan po ata malagnak ko. Pasalamat ko po kin Diyos. Yung tutuna po nini, ala kong misyadong balong yata da meto nga pamagaral. Dapat po yung pakay ko mo po kayo nung makanano, yung dailanang kong pagsubok. May pisa po yung alak pang pamilya, ang ganang ini. Nung makanano, petutuwa na po yung Diyos kanako. King kanakong kasalpantayanan, may nga subukan po. Kaya tang minuna pong, kaya tapang milabas sa beto ka Domingo. Pero makanya man po, pauli da rin kanakong pamilya, ing kayadwanan king Diyos. Kaya po may bigo at pigkalub na itang aduan mi. Nya pasalamat ko po kin Diyos. Itangan po dapat magsikap tana po kin kaya katang kasalpantayan ulingin Diyos malugod ya. Dakal pun dakala salamat ang ganya mo po ko. Salamat po ang Brother Ray. So manibat pa po niyang ba yung tao yan eh. Pong may kapamilya. Pota po nga usana katamo ng Diyos, manintun talagang dalan. Brother Ray po, kaya pa mo pong bulan na milabas, alas nga po magkamali, alas 11 or past 11, ning Galingaldo o Beng. Gigisinga na ako po. Bapa, masakit na ako darandaman, puling puliwa ka na ako ini. Padikil ko na, awa mong taas yan trupa, paninayin nyo ka rin. At saka yun puntalan ni Brother Carlos. Yak naman puntalan kay Sekretary nga ako. Muna na kayo sa niya kaya katampe nga rin at suya ka rin ha. Makasondaya po yung kaya katang kapatid eh. Ano mimi, bapaya kung mimi. Ako ba sa po daraddaman na. So, yung Diyos po, pigkaluban na yung kaya katamang gino. Makasondaya po yung kaya katang kapatid. Uling linapit siya karembiyasa. Agad-agad sinondare. So, balak na nuya yung tawil-tawil kayo. Niya po. So, makasondaya po pala. Pero po nga nilawen niya, may santing niya pong lalaki. Siguro po ini, magsilbi niya pong kayabe akong mag-duty ni. Kasi po niyang martis ala pong kayabe eh. Yan po siguro makatanggi ka niyan, duty kaya niyang iyo. Ngayon kanya nagkakunay mang mag-duty. Ayan po. Yan po, nang minsan makanyan mo po yung paralan. Nakakonsyan. Yung kaya katang kapatid Tony mo na, metong nga naman na may nga subukan yan. Magsalita ya po kaya nga baya mo magpatuto. Kaya ko po tatanggi ulit po, tatanggihan ako ng grasya. Paninayin ko po, bayi tayo biyak ang Brother Fred. Puwata uli pong sariwaya po. Puwata makapagsalita niya po. So, malugod yung kaya katamang gino. Talagang, kaya tutugi po yan ako makatanggi. Tinanggi ko ngayon yan. Dito po, na po. Yung kaya katamo pong kapag-aralan ganyan, ini, pamagpatutu,
pamamuklat keng ebanghelyo patutuken kay katamong tema so gewatala po. Pero mas may gitla pong makintal keng kay katamong puso nung ating magpatutu ka rin kay katamong kapatid kaya tandelanan da. So atinta naman pungikit yung kay katamong brother Ray niya po. At ating pamurin po kaya kay katamong kapatid atyu kembalena ning ampunan. So pagsubok lang yan hanapin. Yatamo po bibitaw. Ne po. Talang tamong masipit, kingawakanan ng kikatamong ginu, adwan tamo po yung burita mo kayo. Ala pong imposible. King kikatamong ginong Diyos. Mangilabot ko Brother Fred na pa, yan ang mituloy. Pananayin tayo po Brother Fred. Magandang umaga po mga magulang at mga kapatid. Nungari po sa iyong kababangan. Ako po masaya na ako magsalita po rin kay katamong kapatid. Diyan ako pa mag-texto na uling din kay katamong kapatid misanya nala. Ang natatandaan ko po, ang una po nagturo ng SBSS dito, si Hermano Siano Yumol. Pagkatapos si Hermano Pasingkunanan. Pagkatapos si Brother Alan Cortez. Pangapat pa lang po ako. Kumbaga sa Kapampangan niya punturo ko kanito, 19, pamakanya ni Sentro Tamo Kasanting, nalakarang kaya release trend, kasi kaya akong pamasay Pero meron kala po din kaya katamong anak kanito Keti. At masaya po ako, dahil advance na po ang Cebu Tagumpay. Actually po, yung mga kabataan natin sa Region 7 and 7A, ang kabataan dito, tsaka yung isang kabataan doon sa Tagumpay Lugod, sila po ang nagtuturo sa choir natin. Sa Sibol lalong-lalo na, sa Mulaning Eden, Tagumpay Lugod at Olibet. Kaya naman po, nung nakaraan pong Spirits Day at nung 2016, nung February, ang nanalo po ang Region 7 at 7A. Ang mga choir po natin dito sa Sibol at sa mga kasama, sila po na naman ang naging champion. Palakpakan po natin ang mga kabataan na yan. Ako po ay na-appoint bilang misyonero ng Regional and Provincial Committee. Dalawa po kami, si Brother Pasingkunanan. Alam po ni Brother Gomez, sapagat siya po ay isa sa ating mga Vice President. Nadagdagan po ang mga trabaho namin. Subalit ang abilin po ng ating Provincial and Regional Committee, kung maaari po, 10 minuto lang, tapos na kami sa pagsasalita. Kaya kami po, either may sobra po pong oras o hindi, pagdating po ng 10 minuto, tapos na po ang aking pagteteksto. Ganyan po ang abilin sa amin. Ang ating pong paksa, biyaya, konsegra at alay. Siguro makikita rin ito sa, sa San Mateo 6:33 po. Kung, bilib ako sa, sa information technology operator natin. Actually, ngayon lang po ako nakakita ng ganito. Opo, sa Mulaning Eden po meron. Pero, medium. Talaga pagsalita na. Pero wala pa po itang ting sita-sita sa rin kasi natinggi kami ng anak, napapusan kalupa na po. Opo, high-tech na po sila. High-tech na po talaga yung Cebu. Pilalaba mo pong, diyan mga pampangan ko pong mapilan. Konti pa lang po, Mulaning Eden, Cebu, Exodo, yan, meron naman po mga ganyan, high-tech na po yan. Pero nakita ko po, sabi ko ba, paano niya nakukuha ka, may Kapampangan, may Tagalog, may Kapampangan, may Tagalog. Hindi. Ako po, hindi ako masyadong sanay sa computer at saka sa... Opo. Magagaling po sa Sibol. Pero itanong mo naman ninyo sa akin kung sino nakaimbento ng laptop na yan. Ang nakaimbento po yan ay Sir Clive Sinclair of England. Ang nakaimbento po ng laptop. Ang nakaimbento po ng cellphone, bawat isa sa inyo may cellphone. Dalawa po, Dr. Martin Cooper, Ericsson and Company of Ericsson and Company
ang nakaibento po ng cellphone. O, nalaman niyo kung sino sa Espiritismo po, marami pong pag-aaral natin. No po. Ngayon po, ito lang, isang pong Bible verse lang sa Tagalog. Dadapot hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Kumbaga sa Kapampangan po, dapat munang paninto ninyo pa yung kaharian at katuwiran. Tikay ganang bagay iti, may biya karagdagan kayo. Pota pong pag tayo po'y tumutupad, ngayon po araw ng Sabat, tungkulin po natin yan, obligasyon po natin yan. Ako po sabihin nyo, magkikipagpiesto tayo araw ng Linggo, hindi po ako sasama sa inyo. Kahit na anong okasyon. Subali lang kung ginawa nyo kung ninong sa kasal at sa tegawan ko po keng binyag, karing ko mo pumunta. Pero ang araw po ng Sabat, kailangan po ibigay natin sa Diyos, anin po yung sa atin, yung isang araw po sa Kanya. Kapag binigay po natin sa Kanya, ibibigay po sa atin ang karagdagan. Isa pong ebidensya, yung anak ko, hindi man po ako lumapit sa banal na espiritu, yung mga ibang espiritista, pumasa. Ang anak ko po, pumasa sa nursing. Tinignan lang sa computer. Puta pa lang maminto ka, biyan na naman karagdagan ng hapong ginukeka. Kalupa na po nitang kapatid ng Bili ko, Jamu naman, mituran niya po keng kiglat niya po. Kapatid na pong Bili ko dya, ulit ang kapatid na, itang asawa na, sa Badistaya, hindi po siya pumapasok sa sentro. Yun namang kapatid na ni Bili ko dya, medium po yun, pero hindi gumaganap. Sinubukan po siya ng Diyos. Tinamaan po siya ng kiglat. Kulog, kiglat. Hindi po siya namatay, pero meron po siyang konting dito sa likod. Lahat po ng tinatamaan po ng kiglat, namamatay po yan. Nung tinamaan po siya ng kiglat, sabi niya, Lord, dikil na ako po, tuki ko na po yung asawa ko kay sentro. So itang asawa ng Sabadista, may espiritistane, kay ba nang mituran kayong kiglat. Yang alwa para, burida mituran lapak yung kiglat. Di po. Kaya, diyan pong ketikisibol, ay, dakal na ako po, ebidensya kayo ni. Sister Miling, isa po yan. Apong karyo yung bise, nangyarigyo. Apong Aryong. Malati ko pa mo po kanita yan. Nalanggasanay po yung kanyang bitis. Burida, pututak ng bitis. Pero yan nalanggasanay yung Apong Aryong. Si Sister Miling. Hanggang ganyan, mabiyaya. Palakpakan tayo po yung Apong Gino. Pangwakas po, at ko po nga tandanan Kenny, pintala na ako ni Meto nga pengari kay mula ninyo din. Brother Freddy, broadcast may kay radyo, itang tricycle ng anak ko, may bating niya, tsaka ta magnobena. Magnobena tamo po ako, broadcast siya kay radyo, magnobena kami, at lugod din nga pong Gino, may akit siya po ito kayong tricycle. Kung po balo, minunayatang may akit na sidecar, ikit de kayong asik ka niya. Kaya batang itang motor, ikit de makasandalya kitang metong eskwela, kayong mabalakat. Ilagyo na po, sasyon. At siya po po yan. Siya po po ito pengari na. Siya po. No kanya po makasentro. O ito po, ebidensya po ito. Ako na po, sasyon niya po apelido. Balo ng Chuy Maken? Chuy State? Ulam na. Mirsopol State. Kaya yan po, tatandaan ko po ito. So, ito pong pauna tayong Diyos, pauna nakatamo. Sa Panguli po, kami po sa muna ng Eden, gabi-gabi po ang panalangin at nobena. Lunes, Martes, Merkulis, Huwebes, Biyernes. Alos po, pag meron pong medium, magparikilke po, aldo-aldoya po yan. Uli pong sinabi ng Banal Espiritu, anti mo'y sinabi na nandin, at yung pangana yung lula mana, at yung pangana yung kaguluan na. Balo yun po, sinabi ng Banal Espiritu, mayon, minayon po king Italy. Paraming ko pa mo po, meto pa di sinabi ng Banal Espiritu. Manalain kayo, po dating kagulon. May makbong niya po yung Davao, night market. Apulula po ding mete ka rin, kaya ibe po itang 12 anak. 14, nung ata. Kaya ibe po itang anak malati. Lawin niyo na po yan, sasalikan mo keng night market, kabud na mamakbong. Niya po yung Banal Espiritu, adwa na kay katamo, na magnobena tamo po, manalain tamo. Akakit ko naman po, itong dadalang ko yan lalo na sibol. Ang mga tao po dito, nagnonobena pagdating po ng hapon. Kaya, ituloy po natin ang pagnonobena natin para po sa kapayapaan natin at
hinahangad po ng Duterte government ang katahimikan, pagkakaisa. Hindi ko po iniisip yung mga kabataan natin sa tinatawag niyang war against drug, laban sa mga drug pusher, drug user, or although 600,000 na po ang sumuko, 910 po ang sa Mabalacat. Pero ang mga spiritista po, wala pong involved. Kaya hindi po natin, tala po gaganakan din ang anak tamo, uling matatako laging Diyos, ela po involved kayong illegal droga na sabihan ng gobyerno tamo. O ito po, hangaan ko po din kaya nakantamo, na maka-Diyos la, din kaya katang pengari, kaya katang mamuntong, kaya katang busy, huling makayanad na po kayong turo, din kaya katamo ng anak, po sa ni Banal Espiritu. Maraming salamat po at pagpalain po tayo ng Panginoong Diyos. Maraming salamat po kay Brother Fred. Naging teacher din po siya ng mga kabataan noon. No? Sir Alfredo Cortez. Po, magandang umaga po. At ang ating pong mga pinagtulungan po ngayong umaga ay 3,458 yung pong una to. Yung pangalawa po 3,163. So yung pangalawang basket po, pantulong po natin doon po sa ating mga kapatid na may sakit na hindi pa po natin natulungan, na hindi lamang po sa panalangin na pwede po natin silang tulungan, dahil sa konti-konting tulong po natin, pag nagsama-sama po yun, gaya po nito, nagkaroon po tayo ng 300,000. Sa mga nasa ampunan po ito, sa bahay ampunan. Na? 3,163. 300,000. Mas marami po pala, no? Akala ko po 3,000 ang nasabi ko. 300 pala po yung nasabi ko. 3,163 po. Baka hanapin niyo po kay Dara yung iba, no? Nabibigla po ako kasi sa Tagalog eh. Maraming salamat po sa umagang ito dahil po masaya na naman tayo. Wala po tayong ibang pasalamatan nito kung hindi ang mahal na Panginoon. Sa pangaraw-araw po na ating buhay ay siya po ay laging nakagabay sa atin. Malakas po tayo. At yung mga kapatid nating may karamdaman, patuloy po ang pagingin po natin ng biyaya sa ating banal na sa ating Panginoong Diyos, no? Na sila po ay sana'y gumaling na para sila rin po ay makapaglingkod sa Ama. So siguro po panahon na kanilang matawag ang kanilang sarili sa ganitong kaparaanan na sila'y tinawag ng Diyos. Hindi ibig po sabihin sila ay pinaparusahan, kundi sinasabi po nito, tayo po ay magsisi sa ating mga nagawang pagkukulang, pagtanggap kay Kristo sa ating sarili, na siya lamang po ang magbibigay po ng buhay sa atin. So wag po tayong susuko sa mga anumang pagsubok na ating nararanasan, dahil ang Diyos po ay hindi natutulog. Ang Diyos ay laging nakanda sa atin upang siya ay magbigay ng kadugtong po ng ating buhay. No? Siya po ang ating buhay, siya po ang ating lakas. Basta't surrender po natin ang ating sarili. Kaya po, noong pong una, si Nunong Ob ay nasubukan din. No? Ganun din po ang ating mga kapatid. Sa karamdaman, sa kahirapan, tayo po'y sinusubok ng Diyos kung gaano po tayo katatag. So yun po ang ating pag-aaral ngayon sa umagang ito. Sa sunod pong linggo, sana po ay mahaga po tayo. At may session tayo. Extend tayo ng Martes. Dahil po nanawagan ng banal na Espiritu sa ating mga kapatid na may katungkulan, mag-duty po na. Renggam pong manungkulan o mag-duty. Na po, kareng masakit, kailangan po gawan tamo yung tungkulan tamo po. Data pong bayo hanggang saub-saub plamo po. Potang itaya po baloy tapang proseso hanggang mag-saub-saub tamo po na konjawel. Yung sesyon po, kapilan niya po bering gawan.
itamo pong manungkulan, actually ngayon, alay alay po. O, kay Bat Novena or nano po, kayo pong mamili, baka ni tapil mi tayo to. Wah, ya po yung nano po, Bat Novena, Bat Pulong, o Bat pong Novena next week, kempong tutuking Martis na po, Martis yan. Agree kayo po kanita, retang manungkulan ng pong mag-duty. Lalakit babae po ni, retang mag-duty, na po. Ang po po retang kaya katamong guardian nung kayo mag-attend la, na po. Mag-attend tamo po, po ta mikating kayong duty. Na. Apo. Martis po, kay Bat na po ning Novena, may kasesyon tamo po. Na po. Pag anak aming pasibayot siya na, karayang kapatid. Ita po yung kakatamong gawan, kayang Martis. Na po. Datang tamungan po, itamong manungkulan. Iya po yung kakatamong gawan, kayang Martis po, kay Bat na po ning simbatam. So, dakal pong dakala. Salamat kaya kayong eni. Yung Diyos po malugod siya kaya katam.
po pasalamat Banalay kami, pasalamat kay po ngalang kapupusan kay kapablas ang makanyalimeng iningat imbalang metong kay kami. Diyos ko ngini pong pinandit, ngining mayari ni kay kayong pamanyamba, sana po tulutan mo nung makanano kay pong miras kapayapan kay ni santuario ting kay kampe pagpanalan. Sana po ginuungin ng mamanuli kami, miras kami ng pong kapayapan karing kekempi bale-bale. Diyos ko, ang gana po ginuring kaya kang ating sakayan ng pong ikeng sablang mikakapatad ngayon ngabak. Bendesyonan mo kaya nga po kitang kaya kang mayapayang gamat nung ninumang pungit. Ating kay nano ka panandaman o problema karing kaya kayong sarasariling pamibibiyay. Diyos ko, sana po makanya kaya nga pong bendesyonan kitang kaya kang mayapayang gamat. Ginobukloram kaya nga sako kitang kaya kang mapaling lungod ban kanita itang pami kakalagod yarugong malyaring manatili ka rin kaya kang balang puso. Ginopa, salamat kaya po ngini nga ba kayo ti anong makananong ding kaya kang pegaralan. Ngini nga ba kayo ti Diyos ko sana po mitapokla ka rin doon rin kaya kang puso po ang kaisipan ban kanita makanyang kayang lalong maigit sumulong kitang manda na pagkarining kaya kayang kasalpandayanan. Ginoo pa, salamat kay po ngini nga ba kay ti. Diyos ko, sana po kanya may peni mo na ng balang may tungkya kami, akarugo may nga mani, kaya kami ngayon pinandit. May yari na po yung kaya pamanya ba, sana po ginutulutan mo yung balang may tungkya kami dyan, kaya lalong sapat at ibayan. Pamanalaga, kaya tungkulan na tinggap kaya ka. Higpaya mo po ginan sa salyasayan sambilan, nalaman na din kaya puso. Ablas ang ikargu balo mo po dito. Ikapaila po dito rin kaya ang samo ang pong panalangin nga nga ba kayo sa po tanggapan mula antilang mabang lungayin kimbanal mong harapan at tanggapan mineman po gino itang liyong makaiblasan kinagyan ng Yesus. Akyakin talapagli kita si Papa Milatan po sa blaki ka magpakapilan man niya nasa po. Salamat. Sibul Tagumpay Bie is now signing off.